Mga ka-disciple, nakaranas ka na bang makakita ng taong masyadong istrikto sa rules, pero sila mismo, hindi nila sinusunod? Medyo nakakainis, di ba? Pero teka, sa ebanghelyo natin ngayon, mismong si Jesus may matinding mensahe para sa kanila. Sa ebanghelyo natin ngayon, mula sa Mateo 23:13-22, galit na galit si Jesus sa mga eskriba at pariseo. Sabi niya, "Sa inyo mga mapagpaimbabaw, isinasara ninyo ang pintuan ng kaharian ng langit sa mga tao." Bakit? Kasi sila ang unang dapat magturo at magdala ng tao sa Diyos, pero sila pa ang nagiging hadlang. Pinapakita nila na sila ay banal, pero sa loob, wala namang pagbabago. Higit pa, sila pa'y gumabawa ng dagdag na pasanin sa iba, pero sila, hindi sumusunod. Mga ka-disciple, minsan baka tayo rin ay nagiging katulad nila. Madaling manghusga, madaling magpataw ng standard sa iba, pero pagdating sa sarili, kulang. Tandaan natin, ha? Hindi lang panlabas na anyo o salita ang mahalaga, kundi ang totoong pagbabago ng puso. Mas mahalaga ang katapatan at pagmamahal kaysa sa pagpapakitang tao. Kaya ngayong araw, imbis na mag-focus sa pagpapakitang tao, ayusin muna natin ang ating puso. Dahil ang tunay na kabanalan ay nakikita hindi lang sa salita, kundi sa gawa at intensyon. Amen? Ako si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.